Ang bidyong ito ay naglalahad ng mga impormasyon, mga kaalaman sa pagkukumpuni ng iba't ibang mga bagay katulad ng cellphone, TV, DVD, at iba pang electronic devices. Kasama na rin ang pagkukumpuni ng mga motorsiklo, engine overhaul, tune-up, change oil, and electrical problems. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay inaanyayahan ko po kayong i-click ang subscribe button at ang bell icon para maging updated ka sa mga susunod na uploads natin. Nag-upload ako ng isa o higit pang videos kada linggo. Maraming salamat po.
What's up mga ka-timing? It's your timing TV. So, pasensya na kayo mga ka-timing dahil medyo busy lang tayo. At marami tayong mga pinagkakabalahan.